Cappuccino. Latte? Latte. Ang mga masasayang mukha. Bigyan natin ng idea si Maribel. So ganito ang mangyayari na sa atin ngayon. But if you close your eyes, Welcome back to my channel. Update. Off ko karon si Jean, si Maribel, o si Monel. Off si Maribel. Paano masabi? Na may voucher si Jean sa Krispy Kreme. Mo itong gamiton. Buy 6, get 6. Discounted na kayo siya. And then, mga doon may green mo ba siya? First time nung dumadto, doon si Maribel. Kanya. Pero si Jean o si Monel, may kadaghan na siya na ganito. Kaya wala ko bala dapat ang place. Hindi ko bala sa kalayo. Time check. 7:15 p.m. Sa Pizzaron Marbs. September 17, 2018. And tomorrow, pa-duty na ako. So, malakaw na sabi ko tomorrow. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never. Inshallah sa'yo. Kay Ugnay, libre nga transportation. Sumugo ko, pero wala. Mag-public transport ko. Ano siya. Pero, hopefully na para makatipid. Kita ko daw sa matipid kung na-transport. So, na siya. Karon, actually, I'm not really feeling well. Ako gamay, kay medyo ga-change ang weather. Medyo gabugnaw na siya. Sige lang, nangkamot ang tanig ko. Ito siya, medyo lain akong din eh. Gusto medyo sore throat ko. Pero, kaya raman, nag-inom na ako vitamins. Double dose para tang-tang yun. Nagsabot na may gabi off may. Dahil yun, maglaag may. Then si Maribel, hapit nag-tridor. Okay. Pilipinas off day si off day duty si True Orange. Ayaw pa siya makasignal kung duty siya. So mo to nga daduha sa unya daw kay gagamitan man sa power sa buros nga magmay-mahay siya. So mo to na sugot si Maribel. Pero na condition, masaya mig ulit. Pero di may sabat saya nga muli mi alaunas kadlaw. Maribel. Tara. Ako si Nina. Dako na yung kami, di na siya busog. Busog siya kay. Busog gibotoran. Ay, chadang light rin. Hello. The handsome husband of Jean. down the years it's been alright. And now I'm sorry I want more, let's not end tonight. And on as we go, we seem to fight. But baby, that's just the way we love. And only in the dark do we see our sunlight. Home is where we... Sa McDo, change of plan. Mapalit ito rin. Fulban si Maribel kay change of plan. So actually, Marv, ganin na takay, mamalitag. Cappuccino. Latte? Latte. Latte. Order me, Maribel. Ano sa'yo mo, Marbs? Dili. Marag ko ano. It's not fat. It's butod. You know butod? It's butod. Ano sa'yo English sa butod? Master. Sige, kaya gula na pa may. Maribel kay bloated. Sige daw good. Dahil pilang bayaran. Okay. Libre din ang kuan sa McDo na libre nga kape. So, i-avail na bang libre nga kape. Have a free coffee na. Ice cream. Thank you. So, mura na order. Mars, mura itong order. Mura itong order. Kape na yun ta. Uli na din ta. So, mara na mong kuan purpose din kay mabalit na ice cream. Mara to siya.
Hi. Every I don't need your love. I already want coffee or me? Coffee or me? Istorya si Bob. Istorya si Want Bob. coffee or me? Me or coffee? So namin sa Bawadi, abot namin. Oo ka, vlogan niya kay. Nag-coffee. Nabisi ko kape. Kasi wala pa ko na mag-inom ako kay start. Sige, nag-uan pa ko. Para namin din Sulod may kapalit mag Krispy Kreme. Krispy Kreme! Nagpait. Gerald or coffee? Gerald. Grabe ba? Hindi ko papalit. Yummy. Mga kababayan. Ayun, mga kababayan. Lovebird. Sa daw HBO. Yeah. She's an artist. Thank you, Ate Salat. Pwedeng dalawang ganyan? Pwedeng dalawang ganito. Dalawang 6 by 6 get 6. Dalawang promotion yun. Ang mga masasayang mukha. Na okay yung get 6. Ang mga gutom. Nga, karoon namin ako. Bigyan natin ng idea si Maribel. So, ganito ang mangyayari na sa atin ngayon. I don't have any ideas. That 2AD, is it? Kabayan. Namin sa load ka or Sorry? Ma'am, pwedeng, kung nakaline kayo, pwedeng, pag may load kayo, then okay. Pag nakaline kayo, pwedeng i-add nyo na sa line. Tapos pag may points, then much better points na lang. So, may load ka. Katong isa, karon murag wala ko points na lang points. Saka lang kasi kami nakakain ng Krispy Kreme pag na voucher at promo. Wala. Wala rin pera dahil. Saan po? Doon sa nawalan ko, wala Oo, malapit. Wala. Dito yung pinakamalapit. Kakaroon na. Confirm transaction. 250 points ang nawala. Sige na. Sige na lang. Pila naman points? 500 ra. Di So- pa gina akong pangalan. Ubos na. Not now po. Not now. And then CQ po. CQ po. Ay, sa loob din ako siya. Ang pangalan sa akong sim, dili ako name. Ako asab. Giselle Enriquez. Ako asab. Ihasab sa ako ah. Ako kang Marie Chris. Tapos pag pa-rename, bitaw na mo, 52. Ay na lang eh. Basta ay lang pag binuang-binuang. Ayun lang ako. Bakit ba niyo? 5 of this. Ah. Isa, 5 na to. Apilig ano day? Or ano, Original. Mani. Apilig original glaze ah. Ano na original? 5. Thank you Iti Salat sa sponsor. Iti Salat, salamat. So kung
kukuha kami ng glaze, pwede kami kukuha ng tag 7 lang. Hindi. Kahit lang man yung glaze. Kung glaze, kukuha ka ng glaze. Mana namang Krispy Kreme, ching chadadeng! Padulong namin sa sakyanan na to. And then, man may palit og Krispy Kreme. Night picnic. Mag-night picnic. Night panic. Picnic bitaw. Dayon, kuan. Dito yung mga sa mga Krispy Kreme. So, muna sa activity karon nga gabi. Kumanin kamot, may hurot aning 24 pieces nga donuts nga napalit. Namo kay promo tungod sa itisalat ni Jin nga buy 6 get 6 tapos duha mo gikuha. So, kuan siya kabuk 24 pieces. Kunya, upat rami kami magtunga. So, unsaon ka na magurot. Nabalonon ko na yung ubayoy kay mo na akong kaunon panggabi. Pangkape, party sa kape, o uban pa. Hello, shout out po kay ate kanina sa Carrefour.